sila ng kulay. So, ayan. At saka, magaan lang po siya guys. Napakagaan niya. At ang ganda-ganda. Piling ko maganda. Ayan. Nagpipiling gera na naman tayo. Pero ang ganda-ganda nito talaga. Ang gaan-gaan sa aking ulo. Parang hindi ka nakasuot ng hair extension. So, ayan. May pangrampa na naman ang ating lola. So, ayan. So, ayan guys. Ayan guys. Ito naman yung aking ginagamit sa aking pagbablog. Pag-nag-LS ako. Sobrang haba na aking hair. So, ayan siya. So, ito po yung aking favorite. Kasi, nadadala ko siya kahit saan ako magpunta. Ayan. Ayan guys, ayan. So ayan, tapos na tayo sa ating mga wig collection or hair extension. Ayan, huwag nyo sana akong kalimutan mag-like and subscribe. So ayan, bye-bye!